Hello guys, good morning. Gusto mo namin sa labing kutat, hindi gusto din nata. Ni. Tulog ka man nakadarata ng tayo. I-open mo man eh. Duwa mga tagungat. Ah. Tagungat. Wala magkakita. Hindi gusto ma. Haan. Ay, Hindi gusto ma. haan. Pero bisamot ton. Dapat namin kayo kamadaan. Ito pala bed. Makablo ka na. Yan nong. Makablo ka dyan. Papa Nam. Hi, good morning. Mapan kami di bye-bye. Iya. Nakadwang eggs na. Ay. Nya garap bismot ton. Banakas na wala lang anak. Okay, ganun. Nakadwang eggs na. Ntaran mo talaga ko. Hi sis Ivy, good morning. May love shout out. Pwede dakal mo ti dalo yung isa pa lang. Oo, kalinak na. Ay, kadawal na. Iklog, kita man lagi ni Klog. Mangisda ka. Oh. Pero bisama tayo. Pangkamangala payong. Juan la. Ayan guys, andito na kami ngayon sa dagat para magnuha ng isda. Sabay ka dun. Ayan guys, malapit lang kami sa dagat. Tcharan! Ayan yung mga kasama namin, oh. Tcharan! Ayan. Parang uulan. Ganda naman dyan. Oo nga sis, parang ano. Pero parang ano siya, uulan. Ayan. Woohoo! Yan yung mga kasama namin. Maulan ba? Oo, parang uulan nga. Na yun, nag-e-enjoy yung mga bata. Ito yung bangka namin. Pero hindi makapunta doon sa gitna kasi malalaki pa yung alon. Dito lang sa gilid. Yan guys. Tadaan! Ayun, nag-enjoy yung mga bata doon, no? Ngayon lang kasi sila nakalabas ulit. Ayan, ganito. Oh, 'di ba? Parang puro lupa, walang bato. Oh, ano lang 'to, parang mga buhangin lang, ganun, ganyan. Oh, tapos diyan na sa taas, mga puno ng nyog. Tanan! Ayun. Mapandagala ikan. Ay. Ayun, nag-enjoy yung mga bata.
Ayan, marami din panggatong dito, oh. Mga nakuha nila panggatong. Parang sa amin lang. Oh, siguro. Ayan, ito yung bangka namin pagka ano, pag nangisda sila. Aya. Taas muna natin dyan. Ayan guys. Tan! Hindi naman malakas yung ulan niya, maambon lang. Maambon lang. Pero okay na lang din. Okay na din yung ganito kasi hindi mainit, hindi nakaka-sunburn. Hi Sale, good morning. Mega love shout out. Ayan. Welcome my friend. Hello guys, we are here now in the beach. Ayan, how are you? I'm good. Nang buludek man di cellphone mo nang. The password na? Dapat word na? I-custom man di, i-kabil mo pa lang di YouTube man. Ayan. Oh, mamaya tatagbo-tagbo. You go beach now in the winter. Yeah, it's not very cold here. It's okay. May ano. Ay, si Putam Diklong. Ha? I'm here in the Philippines. Happy New Year. Ayan, Happy New Year din sa'yo dyan, sis Ivy. Ayan. Ayan o, Klong! Ayan. How about you in? Yes, I'm here. I'm not in Manila now. I am here in the province. I am now here in the province. Ayan, may nakuha na. Yo, di ba? Lang gajayan eh. Piksanang sama tatudunan. If you send a video like how you tell me, and we do that. Okay, Mr. Sale.
Thank you. Yung ka lang, may isa nga pa yung mabasa di cellphone. Ito na. Mama. Wasa ko pa lang. Ay, patas na ka dito ko. Ay, We are very noisy here now because it's raining. Open. Ulan na. Oo nga, umuulan eh. Uy, madigaw mo sa sinig ko yan po. Ligay ka din. Okay naman ang signal dito sa sa probinsya, kaso nga lang ayan, umaambon. May araw naman, umaraw, pero may ambon din. Ayun, umaaraw din. Ayun. Your time in the Philippines is 9, I think so. Yes, it's 9 a.m. Yeah, it's already 9 a.m. here in the Philippines. Yan. Ganyan naman sa Pinas, try to contact me. Tambay ko lang to, sis. Ayan. Thank you, sis Ivy, sa pagtambay. Ayun. Malayo na sila sa akin. You can record video to see. Yes, I did. I will do later. Not now. Nakapopo ka, di ba? Oo, umuupo pa rin ako ng naupo pa rin ako sa CS minsan. Pero hindi ako nagla-live kasi konti lang naman yung task ko sa live. 1K lang yung yung points. Salay, you never sent me message in my WhatsApp anymore. What's wrong? How are you? Yahoo! Ayan. Ayan, umaraw na ulit. Kaya maganda na naman ang panahon. Sana hindi na uulan. Oh, that's why. You are still in my WhatsApp. Every time I rise, man.
C, bakit kumunti ang nasa taas? Oh, ganun naman yun kapag ka kapag ka konti lang yung nare-receive na points. One, lang din. 1K lang yung pinakamababa na task. Tsaka youth talk in English on ano daw? Youth English or only Tagalog? I can speak Tagalog and Arabic also sometimes, and syempre English. Ayan, high tide pa kasi. High tide kaya malalaki yung alon. Yeah, here's the view. Ha ha. Malayo na yung mga kasama ko. Andon na sila. Show us the sea. Ayan, you can see the sea. Vitamin C. Here is the sea. Ayan. 4 million in the house. Mega love shout out. Ah! Ay! Ay! Yun sa akin 2K. Oo. Hindi, sa akin kasi depende sa nare-receive ko na coins, yung nagpapasa sa akin ng coins. Kung nakaabot ako ng 100,000 points, ay yung coins na pinapasa sa akin, ayun. Ang task ko is magiging 9,000 3 hours, tapos 9,000 points yung nakukuha. Kaso ngayon, wala naman naghahagi sa akin. Hindi rin ako naupo sa mga nagla-live. Na siklong zaga to kay karayo dyan na. Ayan. Napiyata rin nga naman si kanyo uran na. Naragi po na yan. Shout out guys sa lahat. Ayan, thank you sa support ninyo. I want a video to make a poem on the sea. I do poems. Oh, really? Sandali nga. I want a video to make a poem on the sea. I do poems. Yung kapatid ko, ano din, busy rin siya sa work kasi holiday ngayon doon sa Taiwan kaya hindi siya masyadong nakakapagpopo. Oh, inahagisan ako minsan. Okay, Sally, I will send to you later in your WhatsApp. Don't worry. Hindi, yung kapatid ko sa Taiwan, busy din yun. Kasi holiday ngayon mga December. Kaya hindi rin siya nakakapag-live minsan. Hindi na siya nakakapaglaro. Resume siguro siya pagkatapos ng holiday.
Kaya ayuda na. Den karera. Yes, your number is still with me. I will send you later. It's going to remove. Okay, you can delete now. Your number is still with me. Don't worry. No need to send. Wow! Woohoo! Kakarayo ka na. Record me 3 minutes only. See no people. Okay, I will. I will send it to you later. If I use that in my poem. Okay. Syukran Kitter Sale sa pagpa-member. You great. Good. Ingkalainan ko lang. Nangasaw ka na. Nangasaw ka na. Laden, karera. What they are doing? Need fish? Yeah. We catch fish. We catch fresh fish because we don't have
We don't have food. Charot! I'm just kidding. Yuhu! Aginitin! Yeah, fresh fish from the sea is very nice. No need to go to the market and buy. Just go to the beach and catch some fish. Good morning! Good morning, Aliyang! Thank you for coming! Ayan guys, maglapag lang kayo ng mga link nyo dyan para magdikitan. Ayan, ang dami namin dito sa dagat, oh, nangihingisda. Ayan.
Brave, don't forget 3 minutes record. Let's see. Yes, I will send to you later, okay? Don't worry. I take a video already. Then, yeah, I did already. Don't worry. Tumarahinig ako na. Nay, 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 nagtalawin. Okay. Nabasa. Yes, ayan. Here we are. Tanan! Okay guys, bye for now. Thank you for the support. Ayan. Advance Happy New Year to everyone, most especially to all my katropa out there and to all my support. To all my supporters, thank you so much guys. Mag-e-end muna tayo dahil maloloban na ang aking cellphone. Thank you so much guys for the support. See you next time. Happy New Year to everyone. Have a good day. Bye-bye. Okay, Sale, don't worry. I will send it to you later. Thank you. Shukran. Bye.